Hi guys, good morning guys. Papunta na ako ngayon sa clinic kung saan ako ay magpapabaksin. So ayan guys, stay put lang kayo dyan. Papakita ko sa inyo kung paano yung procedure yung gagawin sa vaccine. Ayan. Ayan guys, may mga bata Ayan guys. Alas 6, alas 8 kasi yung appointment ko Ayan. Dapat kasi maaga, pag hindi maaga daming tao dun. Dami kasi nagpapabaksin So ayan guys, stay put muna kayo dyan. Dito na ako ngayon guys sa labasan. So lalakarin ko lang siya hanggang labasan kasi malapit lang naman So ayan. So ayan guys. Siyempre meron tayong face mask, meron tayong face shield at alcohol. Ayan guys. Hahanap muna ako ng magpapaload muna ako kasi wala akong load. Ayan guys. So mamaya guys, kasi yung sister ko is uwi dun sa amin sa bahay ng parents ko. Ngayon since hindi ako makakasabay ngayon, alas 8 kasi sila aalis. So mamaya, di ko alam kung sasabay ako sa aking sister, brother-in-law. Sabayaw ko. Pag sinipag ako, sasama ako. So ayan guys, mamaya. Stay put lang kayo dyan. Bye. Guys, papakain na ako ng jeep. Diretso! So ito. Papakain na ako guys ngayon ng jeep. Nasa jeep na ako ngayon. So kasi 7 lang. Malapit na bababa na. So ayun guys, bumaba na ako. Dito na ako sa BRT. Napakita ko sa inyo kung saan kung magpapabaksin. Wait lang. So ito guys, dito na ako sa BRT. So ito ngayon yung BRT hospital. So guys, bago ka makapasok dito, bago ka makakuha ng transaction, kailangan mo munang kumuha nitong health declaration form. Ayan guys. So ayan guys, pag wala ka nitong declaration form, hindi ka nila tatanggapin. Palalabasin ka nila para kumuha nito. Ayan. So guys, stay put lang kayo dyan. So ayan, may guard. Si Kuya Guard. Ayan, may nakabantay. So papunta na ako ngayon doon para sa vaccine. Alas 8 pa. So ngayon, time check, alas 7 na ngayon. So alas 8 pa yung vaccine. So ayan, may isang oras pa akong naantayin. Ayan, may mga security guard. So ayun guys, doon ako guys pupunta, doon sa building na yun. Ayan. So mas maganda na yung maaga kasi marami yung nagpapabakuna. So ayan guys, malaking hospital to.
So ang hospital na to dito to sa bayan ng Legazpi City sa BRTTH. So ayun nga, may nakaantay na nga oh. So ayan guys, yan, papakita ko sa inyo yan. Ayan guys, dito yan, nag-aantay na. Guys, wait lang guys, yan dito sa loob nyo. So ito guys, dito muna ako, antay muna ako sa waiting area. So abangan nyo guys mamaya. Hey guys, so ito na ngayon yung clearance. Pag wala ka nito guys, hindi ka nila entertain, makapalabasin ka nila. So kailangan kumuha muna dito kasi para sa contact tracing. So ayan guys, abangan nyo mamaya yung bakuna ko. Salamat, bye. Ako meron po. Pakita muna sa vlog ko. Hello. Hello po. Thank you. Okay lang. Kami na naman na sa screen. Pagdali na yun. Naklaro ba siya? Hindi ko nila lang. Nasa step 1 pa lang kami guys. Registration. And guys, nasa step 3 na po kami guys. Dito muna no? Sorry. Hello po. Good morning. Hi muna sa vlog. Hello po. Thank you. Sa step 3 na kami. Wala na ko muna digni. So, i-check yung blood pressure namin sa blood sugar. Ayan. Hindi sila guys. Ayan. Excuse mo. Bawal po kasi yung So, yun guys, hindi ako makakuha ng full video kasi bawal daw kasi baka may mahagip daw ako na ano, ganyan. So, since sabi, hindi daw pwede kumuha ng video. So, pasaglit lang akong kukuha ng video para sa sarili ko. So, hindi pwede ko yung paligid. So, abangan nyo guys mamaya. Doon na lang sa last. Okay. Ito na baka nakaka ako. Okay. Mga naiwan ko yung payong ko. Ako din. Pasa ko dito wet look. Basa. Nilay ko na rin. Sabi ko, baka kumano to, waterproof ba to? Oo ba? Waterproof ba? Wow. Congratulations. Oh, stop. Stop for Walang orasan. 9 o'clock po yung sakto. So sir, ito po yung sa inyo ba? 8, 6, 20. Injection ako sa gusto mong injection na? Left or right? dito po ulit sa dati. Sa dati? No pressure area daw part. Relax lang po ka. Yes, sir.
ma'am? Ah, okay. Si Ma'am Grace? Okay na po. Yung card. So, eto na, sir. Okay So, po. congratulations. Nag-second dose ka na po. Okay, thank you. Ang observation time na lang natin is until 10 o'clock. 10 o'clock. Kasi 1 hour tayo. Oh, okay, sige. Thank you so Thank much. you, ma'am. Thank you po. So, ayan guys. Papunta na ako sa step 5. Ayan. Sa waiting area. Ito yung step 5. Doon pala. Doon na ako sa step 5. Ayun. Dito na ako sa step 5. So guys, dito na ako sa waiting area. Mag-aantay kayo ng isang oras for monitoring. So, ayan. Nasa step 5 na kami. So, after this, matapos nito, so guys, pasensya na kasi hindi ko makuha ng full yung video kasi nga bawal kumuha ng video dito. So, hindi pwede kuhanan yung mga yung paligid pa. So, ito, pasaglit-saglit lang ako kumuha ng video. Ako na yung next. Good morning po. Opo. Tapos if any symptoms po Opo. patawag na lang dito. Okay, sige. Thank you. 130 over 90. Wala. Wala. So, nasa waiting area na kami guys. Ayun, naantay na lang kami. Pag ganun kasi ako kami. Dito na kami guys dito na kami sa step 4 sa waiting area. Naantay kami ng isang oras para sa monitoring. So, pagkatapos dito ng 1 hour, may step 6 po para sa discharge. Yun, kukunin yung medicine doon para sa just in case na maramdaman mo, meron kang meron kang iinumin gamot. So, standby lang kayo guys, God guys. So, i-update ko kayo doon. Salamat, bye-bye. Ayan guys, tapos na akong magunahan yung second dose ko. Ito na, tapos na po. Ayan guys, palabas na ako, pauwi na ako ngayon ng bahay. So, ayun, antayin ko na lang yung pero meron pa rin monitoring. Tapos na yung 1 hour monitoring. Tapos meron pa rin monitoring every day for the first month, and for the second month, weekly na lang po. So, ayan guys. Maraming bye. So guys, tapos na yung bakuna. So ayun guys, pauwi na nga ako. Ayun, palabas na ako ng hospital. Guys, palabas na ako. Then, tapos na yung aking second dose vaccine. So, ayun guys. Nag-aabang na ako ng sasakyan, pauwi. So, yun guys. So, okay naman yung yung vaccine ko. So, wala naman akong nararamdaman. So after 1 hour, okay naman. No any symptoms or side effects. Ayan. So, we need to monitor pa rin pagdating sa bahay. So, ayan guys. Maraming salamat. Actually, inaantok ako kasi uminom nga ako ng vitamins ko eh. So, ayan. Uminom ako ng vitamins ko. Kasi inantok ako eh. So guys, ayan. Pauwi na tayo. Nandito na ako sa kalsada. So, mag-aabang na lang tayo ng sasakyan. So, ito yun. Ito yung hospital na pinagpabakunahan ko ng vaccine. So, ayun guys, mag-aantay na tayo. Tatawid ako ng kalsada para kasi doon ako mag-aabang ng jeep pauwi. So, ayun guys. So, yun tayo guys. Bye guys. See you my next vlog. Ayun
guys, nakasakay na ako ng bus. Pauwi na ako. Ayan. Ayan, pauwi na. Hindi ko alam kung natulog sila. Yung kapatid ko pumunta sa amin. Hindi ko alam kung makakasabay ako mamaya pauwi sa bayaw ko. Pauwi ng sa bahay ng parents ko. Ayan, sa Sorsogon. So, abangan na lang natin mamaya. Pag sinipag ako, sasama ako sa bayaw ko. So, ayun guys, tapos na yung vaccine ko. Nakaraos na rin. Maraming salamat. So, maraming salamat sa mga nurse, sa mga doktor, sa mga frontliners natin job. Ayun guys, pauwi na ako guys. Dadaan muna ako sa may titingnan lang ako bago akong uwi. Mayroon muna akong titingnan. Tsaka bibili ako ng vitamins ko kasi paubos na yung vitamins ko na rin. Bibili din ako. So ayun guys, keep safe everyone po tayo. Ayan, medyo maulan dito sa amin. May low pressure daw yata eh. Ayan. So bye guys, see you later. Guys, pauwi na ako guys. Dadaan muna ako sa may titingnan lang ako bago akong uwi. Mayroon muna akong titingnan. Tsaka bibili ako ng vitamins ko kasi paubos na yung vitamins ko na rin. Bibili din ako. So ayun guys, keep safe everyone po tayo. Ayan, medyo maulan dito sa amin. May low pressure daw yata eh. Ayan. So bye guys, see you later. Guys, pauwi na ako. May binili lang ako. Ayan. So ayan, lalakarin lang natin kasi hindi naman naulan. Lalakarin ko lang kasi malapit lang naman yun eh. Kasi tapos cell size na rin. So ayun. Ayan guys, dito na ako, naglalakad ako. Kala ko sana pumunta ng SM eh, kaso wait lang, try ka lang. Pero wag na kasi so ayan, standby. Dito guys, dito mo matatagpuan lahat ng mga pagkain ihaw-ihaw. Ayun, dito lalo na sa hapon hanggang gabi, yan lahat mga tindahan yan ng mga barbecue, mga inihaw, ihaw. Ayan, maraming tao dyan pag gabi. So since pandemic ngayon, close po siya. So ayun guys, standby ulit tayo dyan. Bye. So according sa mga nurse doon yung nag-vaccine sa amin, kasi nagtanong din ako ng mga feedback nila. So regarding sa second dose side effect, sabi nila sa kanila kasi iba yung binaksin sa kanila. Sa Astra yata yung sa kanila, malakas yung epekto, yung nilagnat sila. Ayun. So sa yung vaccine ko kasi is Sinovac. So ngayon hindi lang natin alam kung hopefully sana okay, walang side effect. So wala naman, sana wala. So yun guys, ayan, malapit na ako. Yan yung kalsada, tatawid ako dyan. Doon yung bahay namin sa patok, bahay ng sister ko pala. So ayun guys, tawid muna ako guys, standby ulit. Okay guys, nakatawid na ako guys, nandito na ako. So naglalakad pa ako ng siguro kung mga 3 minutes pa lalakarin ko. Exercise. And guys, natuloy yung kapatid ko umuwi sa amin. Ayun. Hingal na ako. Nagugutom na ako eh. Nagalmusal naman ako bago umalis eh. Okay. So guys, maraming salamat sa panonood ng aking vlog. See you next and my next vlog. Bye guys.
Sorry guys, siya nga pala, hindi tuloy-tuloy yung kuha ng video ko sa loob ng hospital para sa vaccine kasi nga may mga place doon na bawal ipakita, bawal daw kuhanan ng video. So kailangan natin respetuhin yung protocol or patakaran ng hospital. So yung mga kuha ko lang is patago. So yun guys, so sarili ko lang ang pwede kong kuhanan, hindi pwede yung lugar. So guys, salamat sa panunod. Sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat po. Bye! Hi guys! Hello. Nandito na po ako sa bahay. Nakauwi na ako. So, bali, natuloy yung kapatid kong umuwi sa amin. So, abangan na lang natin mamaya kung matutuloy din akong umuwi. Kapag sinipag ako, uuwi ako. So guys, maraming salamat ulit po. So sana po nag-enjoy kayo sa aking vlog na to, ngayong araw na to, at sa mga susunod pang mga vlog ko. Bye! Hi guys! Hello. Nandito na po ako sa bahay. Nakauwi na ako. So, bali, natuloy yung kapatid kong umuwi sa amin. So, abangan na lang natin mamaya kung matutuloy din akong umuwi. Kapag sinipag ako, uuwi ako. So guys, maraming salamat ulit po. So sana po nag-enjoy kayo sa aking vlog na to, ngayong araw na to, at sa mga susunod pang mga vlog ko. Bye! Hi guys! Hello. Nandito na po ako sa bahay. Nakauwi na ako. So, bali, natuloy yung kapatid kong umuwi sa amin. So, abangan na lang natin mamaya kung matutuloy din akong umuwi. Kapag sinipag ako, uuwi ako. So guys, maraming salamat ulit po. So sana po nag-enjoy kayo sa aking vlog na to, ngayong araw na to, at sa mga susunod pang mga vlog ko. Bye!